Kaya naman nanawagan ng pangulo sa publiko na huwag madaliin ang pagre-resolba sa COVID-19 crisis. Binigyan din pa ng Pangulong Duterte na hindi matatapos ang COVID-19 pandemic hangga't walang bakuna laban dito. Sabi ko maghanap ka ng panahon sa buhay mo. Kung may buhay pa tayong Pala mo ulitin ko. COVID, anong sagot? Vaccine. Walang vaccine, COVID stays. Yan totoo. Lahat tayo nawawalan ng pag-asa. Pero sa akin lang, sa akin lang, patuloy ang aking pagsuporta, patuloy ang aking uh, pananaliksik. Para sa ganon, may uh, maibigay man lang ang aking, ang aking amin muntin kakayahan sa pagtuklas nitong problema, uh, gamot sa problema ng, ng COVID-19. Leong Marcos, kung ikaw talaga ay Marcos, Sige. Tawagin mo yung mga kamatunay na ikaw ay isang Marcos. Kung hindi ka ba naman talaga impostor, gago ka, buisit ka. Napakawalang hiya mo. Ang bastos ng bunganga, no? Hindi ko hoto kilala, pero pakikilala nyo na lang. <laughs> Ang masasabi ko lang sa kanya, lahat ng lumalabas sa bunganga mo, Ale, walang substance. Huwag mo akong i-ignite, hindi kila kilala at wala akong panahong kilalanin ka. Pero kung sino ka man, ha? kung sino ka man, wala. Yung bunga nga mo, walang substance. Masyadong bastos at balahura. Mag-aral ka siguro ng konti. Sana matuto ka ng tinatawag na etiquette decorum. Ha? Alam mo ba, Ale, kung ano yung etiquette decorum? Etiquette decorum imply observance of the formal requirement governing a person's behavior in polite society and a sense of whatever is appropriate for a person of good breeding with high moral manners, value and good taste. Wala ka lahat nun. Basura yung bunganga mo. Bahala na taong bayan sa'yo. Kung sino man siguro nakakakilala rito, oh, bahala na kayo sa kanila. Pero wala akong panahong kilalanin niyan. Walang substance na nilalaman ng bunganga ng babae niyan. Uh, may, na, may nabalitaan ho kasi ako na si Mystica raw ho ay nagngangangak-ngak Actually po uh, Nung araw na nag-message sa akin si Mistika At nagre-request ng 100 kaban uh, Ang nangyari po ay Naubos po ang bigas dito Pero Kinabukasan po lahat ng natirang bigas Almost isang tonelada Isang tonelada po mahigit Ay ibinigay uwag -uh natin Sa barangay Santo Domingo, Quezon City Doon daw na sunugan. Sa pangunguna po ni Captain Michelle Ann Yu Ayan po yung pangalan Captain Michelle and Yu So mistika, bago mo sana ako tirahin Tignan mo muna yung effort ko Kasi unang una, hindi ko obligasyon yan Pero dahil nag-request ka sa akin At uh, dahil gusto kong tugunan Antimano kinabukasan lahat ng naiwan bigas dito Ulitin ko mistika, isang tonelada ha? One tons of rice pinatawag ko agad si Barangay Captain Michelle Anyu para pick upin dito. Yun yung kahuli-huli bigas bago abutan ng lockdown. So ang gawin mo mistika, nag-verify ka munang mabuti. Tanungin mo yung Barangay Kapitan dahil ang sabi mo Barangay Kapitan ng Santo Domingo sa Quezon City. So yun, ang Barangay Kapitan si Michelle Anyu. Paano ko makikilala? Punta ka sa kanya, tanungin mo kung nakakuha ba talaga ng isang tonelada. Okay? Alam nyo, ako napapagod minsan. Alam nyo kung bakit? Una higit sa lahat, hindi ko ito obligasyon. Pero dahil sa tanging layunin ng isang pusong mapagmahal sa ating mga kababayan, kaya ito po ay aking ginagawa. Nakuha niyo po. Huwag niyo na ako Eh, inuubos ko na nga lahat ng kung ano meron ako, maipamigay lang sa taong bayan. Tignan niyo, madaling araw na naman, linggo na ng pagkabuhay. Ako'y patuloy pa rin gumagawa. Eh, huwag na ako kayong bumatikos. Huwag na ako kayong dumakdak. Kuda kayo ng kuda. Wala namang kayong ginagawa, di ba? gumawa kayo bago kayo kumuda. Eh, kuda kayo ng kuda. Hala naman kayong ginagawa. Di ho ba? Eh, de, kung gusto nyo, ah, pagkatapos ng COVID, yung ibubuga ng bunga nga nyo, magkita tayo ng harap-harapan, eh di magsuntukan na lang tayo, di ba? Nakakapagod kayo eh. Di ho ba? E, imbis na, kumu, imbis na kuda ka ng kuda kung ano meron ka itulong mo. Kailangan-kailangan tayo ng lipunan. Kailangan-kailangan tayo ng gobyerno. Nakakapikon na ho eh. Pagod na ho yung nararamdaman ko eh. Pero ang tanging natitira na lang hong lakas sa akin, yung makita kong maihangon yung ating mga kababayan sa, sa kahirapan eh. Ha? Masustain man lang yung pangangailangan ng ating mga taong bayan. Makaligtas man lang dito sa ating pinagdadaanan na, ka, na krisis. Paiba-iba ka ng statement. Anak ka Paking, anak kani Ferdinand Marcos nagkaroon ng Miss Manila sa Pusto B, yung nanay mo mapangasawa ni Ferdinand Marcos. Ano ba talaga naihilo na ako sa iyo, ah? Ano ba? Anak ka ni Ferdinand Marcos. Tapos pinirmahan lang ni Paking Marcos yung birth certificate mo. Kapatid mo si Bongbong Marcos. Ano ba? Alin bang ang totoo doon? Ay, nako. Alam mo kung wala kang wala kang magawang matino sa buhay mo? Ha? Pumunta ka sa bundok, doon ka na mabundok. Doon ka na babagay. Huwag mo nang linlangin ang mga taong bayan sa ginagawa mong kalokohan mo. Naakala mo nakakatulong ka, yun pala, ha? Yung mga tinutulong mo ay eh galing sa kagaguhan mo. Napakawalang hiya mong tao ka. Tawagin mo na si Madam Imelda Marcos, si Manang Amy, si Manang Bongbong para ipagtanggol ka na ikaw ay isang Marcos. Ako nang gagalaiti sa kalukuhan mo ha. Ngayon, saan ka ba ano? Saan ka ba nagpamundbund ng pera ngayon? Di ba sabi mo, dami mong kayamanan? Nasaan na? O tapos ngayon sasabihin mo, namimili ka ng ginto sa arangke? kalahating kilo pag may pera ka, isang kilo pag may pera ka. O, oh, anong nangyari? Hindi ba kalokohan yon? Pinagluloko mo ang taong bayan? Sabi mo, namigay ka sa payatas. Asan? Asan sa payatas? Ha? Sabi mo sa kapitan dyan sa payatas. Mag-shout out na namigay ka ng limpak-limpak na pera. Mag-shout out ang mga Tagalog. Buisit ka. Ha? Nang gagalaiti ako sa'yo. Napaka walang yamo, gago ka. Kawawa ang magulang mo sa kahihiyan. Kawawa ang mga kababayan mo sa kahihiyan. Siguro mga kababayan mo, mga kamag-anak mo, kung pwede lang ipalibing ka ng buhay sa kahihiyan eh. At huwag na huwag ang nagaangking ikaw ay anak ng isang igorot at isang ilokano. Dahil walang lahing mga ilukan at lahing igurot na manluloko. Solohin mo. Follow up lang ha, kung saan ka namigay ngayon ng pera, saan ka namigay ng kayamanan mo. Barya lang naman yan ha. Pasensya na, oo, nakamaskara ako kasi... Kilala, ka, kilala, ako kilala ko ng karamihan ng taga BBM. Hindi nila ako kayang ipagtanggol dahil sila nananahimik sila. Ako hindi ako pwedeng manahimik sa kalokohan ng gago na yan. Eto, eto, eto. Alam natin kung sino, sa kanino nang galing to. ba diba, niloko niya to ng ilang milyon, milyon, milyon ang kinuha niya sa gumawa gumawa to at nagpamigay. Masakit lang sa akin na marami ka pang maloloko, Leong Marcos. Masakit lang sa amin na makikita kung maraming nalulunod sa kalukuhan mo na hindi ko alam kung paano sila sasagipin dahil napakarami nila. Baka sa pagsagip ko ako'y nag-iisa, pati ako malulunod na sa kalukuhan mo, gago ka. Kilala mo kami, kilala mo kami kung sino kami. Nagfa-follow up ako kung saan ka ngayon nagpamudmod. Kung sa barya lang naman ipapamudmod mo, hindi yan hindi yan sapat yung ipapamudmod mo para mabawasan ang kayamanan mo. Nang ako sa iyo dahil ang dami mo nang nilulokong tao. Ano, naghahanap ka na naman ng maloloko? Ano ba yung mayaman? Pa-share, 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 pa-share ng alin? Ha? Yung mga maya-maya mo na yun at saka jikas-jikas mo, sinungaling ka. Tantanan mo na sila. Huwag ka ng mga ako sa kanila. Dahil ang katotohanan nan, ang mga pinamimigay mo, ay eh galang, galing kung saan. Kawawa yung mga niloloko mo. Hayaan mo na sila, sila na mismo ang mamigay. Hindi. At alam ko naman, huwag mo na kuhanin at ikaw ang mamimigay magbawas-bawas ka ng kasalanan mo at may panahon ka pa. Kalad ka, rin ka ng, kalad ka rin ka ni satanas papuntang impyerno dahil kahit sa impyerno wala ka ng puwang. Wala ka ng puwang sa impyerno, hayop ka. Shout out sa mga binigyan ng Leo Marcos na to. Lumabas na kayo. Magpasalamat kayo sa kanya. At pinamudmudan kayo ng ...baryang kayamanan niya. Aantayin ko ang mga shout out ha. Bukas magfa-follow up ulit ako kung kung nakapag nakapagpamudmud ka na. Ayaw ko lang banggitin eh. Ha, pero bukas hindi ko makayanan. Babanggitin ko kung kanino nang galing to. Kung sino ang nagpamudmud nito ng libo-libong libo-libong scarf. Bukas sasabihin ko kung sino pangalan. Sana naman ma'am, lumabas ka na. Huwag ka nang matakot. Kami ang kakampi mo, kami ang magtatanggol sa iyo. Nasa Amerika lang eh. Nagtatago dahil sa takot. Tinakot ng gago na 'yan. Hindi na talaga ako makapagpigil sa iyo. Ha? Bumalik ka na kung saan ka lupalop ng galing. Oh, bukas ha? Magfa-follow up ako mga kababayan kung saan siya nagpamudmod. Magpasalamat kay sa kanya kung saan nagpamudmod yan. Aantayin ko bukas ng umaga o di kay ganitong oras. Magfa-follow up po ako. Kayong mga nakakapanood nito, huwag kayong magpapalin lang sa taong yan. Sa isang kilong bigas, limang kilong bigas, na may kasamang konting ano, hindi totoong tulong yan. Ng patibong para makuha ang kalooban ninyo. Huwag niyong ibenta ang kaluluan niyo sa gago na yan. Kaya niyong tisin ang gutong. Huwag lang kayong malunod sa kalokohan niyan.